Lumuhod ako sa harap mo at tulad ng maraming beses, tinanong kita ng parehong tanong na maraming beses nang lumabas mula sa kaibuturan ng aking pagkatao. Panginoon, ano ang dapat kong gawin? At sa katahimikan ng tabernakulo, nagsimulang magsalita ang aking puso sa iyo. Tulad ng isang umaapaw na ilog, ibinuhos ko sa iyo ang aking mga alalahanin, ang aking mga paghihirap, ang aking mga kawalan ng katiyakan. Ikinwento ko sa iyo ang aking mga takot, yaong minsan ay pumipigil sa akin. Ang aking mga sugat, yaong nananakit pa rin. Ang aking mga labanan, yaong minsan ay tila natalo. Ibinigay ko sa iyo ang aking mga pasanin, yaong mabibigat at hindi ko laging alam kung paano dalhin. At habang nakikipag-usap ako sa iyo, may isang bagay na nagsimulang magbago sa loob ko. Bigla, nang walang salita, nang walang nakikitang mga senyales, naramdaman ko na isang hindi nakikitang balsamo ang bumabagsak sa aking kaluluwa. Ito ay ang iyong pag-ibig, Panginoon. Isang tahimik na pag-ibig ngunit mapanira. Isang pag-ibig na hindi nagpapataw ngunit binabago ang lahat. Naramdaman ko kung paano ito bumalot sa akin. Kung paano ito tumagos sa kaibuturan ng aking pagkatao. At kasama nito dumating ang kapayapaan. Isang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Isang kapayapaan na hindi nakadepende sa mga pangyayari. Na hindi nagbabago sa hangin o sa mga bagyo. Isang kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Kung gayon, nalaman ko ng walang anumang pag-aalinlangan. Ikaw nga, Panginoon, ang pag-ibig na iyon na bumaha sa akin ng may lakas, na nagpagaling sa aking kaluluwa sa isang iglap, ay maaari lamang manggaling sa iyo. At sa sandaling iyon, naunawaan ko ng mas malinaw kaysa dati. Ang nabubuhay sa presensya ng Diyos ay hindi maaaring mapuot kahit na gustuhin niya. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang iyong pag-ibig, Panginoon, ay napakalawak, napakadalisay, napakamakapangyarihan, na hindi nagiiwan ng puwang para sa pagkapuot. Sa iyong presensya nawawala ang galit, natutunaw ang kapaitan, gumagaling ang mga sugat. Kung nasaan ka, ang lahat ay nagbabago. Pinupuno ng iyong pag-ibig ang lahat. Nililiwanagan ang lahat, ibinabalik ang lahat. At naunawaan ko na iyon ang tawag na ginagawa mo sa akin araw-araw. Magmahal ka. Magmahal ka sapagkat ako ay pag-ibig. Hindi ito isang pag-ibig na kalahati lamang. Hindi ito isang pag-ibig na may kondisyon. Ito ay isang ganap na pag-ibig. Isang pag-ibig na nagpapatawad, na nagbibigay, na nagkakaloob ng walang reserbasyon. Isang pag-ibig na hindi sumusukat, na hindi umaasa ng gantimpala, na nagmamahal lamang dahil sa pagmamahal na tatagpuan nito ang dahilan ng pagiging nito. Panginoon, sa iyong sagradong puso inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala. Ikaw ang aking kanlungan sa bagyo, ang aking pahinga sa kapaguran, ang aking kaaliwan sa kalungkutan. Ikaw ang matibay na bato kung saan maaari akong sumandal kapag ang lahat ay nagugulo. Kahit na biguin ako ng mundo, kahit na malaki ang mga pagsubok, kahit na minsan ay madama ng aking puso na mahina, sa iyo ko natatagpuan ang lakas na kailangan ko. Kunin mo ako, Panginoon, gawin mo akong ganap na iyo. Maging refleksyon nawa ng iyong pag-ibig ang aking buhay. Sa aking mga salita, sa aking mga gawa, sa aking tingin, makita nawa ng iba ang iyo. Huwag mo akong hayaang lumayo sa iyo. Maging tabernakulo nawa ang aking puso kung saan ka palaging mananahan, kung saan ka palaging makatatagpo ng pag-ibig. Ngayon muli, ng buong pagkatao ko at ng may malalim na pagpapakumbaba, gusto kong panibaguhin ang aking pagbibigay sa iyo, aking Diyos at Panginoon.
Gusto kong mabuhay lamang para sa iyo. Gusto kong ang bawat tibok ng aking puso, bawat hininga ng aking buhay, ay maging refleksyon ng iyong walang hanggang pag-ibig. Turuan mo ako, Panginoon, na mahalin ka ng walang reserbasyon, na hanapin ka sa bawat sandali, na maging buhay na patotoo ng iyong presensya sa aking kaluluwa. Tahong, maging dalisay nawa ang aking mga iniisip. Magdala nawa ng kaaliwan ang aking mga salita. Maging refleksyon nawa ng iyong kabutihan ang aking mga gawa, upang makita ka nawa sa akin ng sino mang makakita sa akin. Jesus sakramentado, walang sawang bukal ng pag-ibig at awa, turuan mo akong magmahal tulad ng pagmamahal mo, nang may pag-ibig na walang hangganan o kondisyon. Turuan mo akong magpatawad tulad ng pagpapatawad mo, nang may pusong hindi nagtatago ng sama ng loob o nagsasawang magbigay ng pangalawang pagkakataon. Gusto kong maging ilaw sa gitna ng kadiliman, balsamo sa isang sugatang mundo, tulay para sa mga naghahanap na makatagpo ka. Panginoon, bigyan mo ako ng biyaya na maging refleksyon ng iyong awa sa lupaing ito na uhaw sa pag-ibig, sa mundong ito na labis na nangangailangan sa iyo. Pusong nag-aalab ni Jesus, pag-alabin mo ang akin sa buhay na apoy ng iyong pag-ibig. Maging marubdob nawa ang aking pagmamahal sa iyo, hindi matitinag, tunay. Sunugin mo sa akin ang lahat ng pagkamakasarili, lahat ng pagmamataas, lahat ng takot, at gawin mo akong ganap na iyo. Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Kapag nilindol ng mga pagdududa ang aking espiritu, kapag tila walang katapusan ang bagyo, kapag nangihina ang aking lakas, at nilalabo ng kawalan ng katiyakan ang aking abot-tanaw, alalayan mo ako ng iyong biyaya. Bigyan mo ako ng katiyakan na hindi mo ako kailanman pinababayaan, na sa bawat pagsubok ay hinuhubog mo ako, na kahit sa katahimikan ay patuloy kang gumagawa ng mga himala sa aking buhay. Panginoon, dagdagan mo ang aking pag-asa. Kapag naging mahirap ang daan, kapag masyadong mabigat ang krus, kapag tila nawala ang lahat, itanim mo sa aking kaluluwa ang pagtitiwala na kontrolado mo ang lahat. Tulungan mo akong alalahanin na kahit na hindi nakikita ng aking mga mata ang labasan, hindi ako kailanman pababayaan ng iyong pag-ibig. Maging matatag nawa ang aking pag-asa sa iyo. Magpahinga nawa ang aking kaluluwa sa katiyakan na perpekto ang iyong mga plano kahit na hindi ko ito naiintindihan. Panginoon, dagdagan mo ang aking pag-ibig sa kapwa. Maging walang hadlang at walang kondisyon. Nawa ang aking pag-ibig, makapagbigay nawa ako nang hindi umaasa ng gantimpala at makapaglingkod ng may kagalakan. Makita ko nawa ang iyong mukha sa bawat kapatid, lalo na sa mga nagdurusa, sa mga nag-iisa, at sa mga higit na nangangailangan sa iyo. Maging refleksyon nawa ng iyong walang sawang pag-ibig ang aking buhay. Isang buhay na patunay ng iyong awa. O Jesus, anong dakila ang iyong pag-ibig? Anong di maarok ang iyong awa? Lumuluhod ako sa harap mo, sinasamba kita. Sumusuko ako sa iyong presensya. Ikaw na nanatili sa amin sa Eukaristya, nakatago sa ilalim ng mapagpakumbabang anyo ng tinapay at alak, upang maging aming pagkain, aming kanlungan, aming lakas sa daan. Anong laking pribilehiyo ang mapalapit sa iyo, makatanggap ka sa komunyon, masamba ka sa tabernakulo. Ikaw ang buhay, na tinapay na bumaba mula sa langit. Ang tinapay na nagbibigay kasiyahan sa aming pinakamalalim na kagutuman. Ang tinapay na nagbibigay ng buhay na walang hanggan.
Ngayon lumalapit ako sa iyo hindi lamang upang humingi para sa akin, kundi para sa buong mundo. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo. Para sa mga nawala ng pananampalataya. Para sa mga naglayo ng kanilang puso mula sa iyong simbahan. Liwanagan mo ang kanilang mga kaluluwa, Panginoon. Yakapin mo sila ng iyong pagmamahal. Akayin mo muli sa iyong pag-ibig ang mga lumayo. Nakikiusap ako sa iyo para sa mga pari, yaong mga lalaking tinawag upang maging iyong mga instrumento sa lupa. Alalayan mo ang kanilang mga kamay kapag nadarama nilang mahina sila. Palakasin mo ang kanilang mga puso kapag tila napakalaki ng bigat ng misyon. Bigyan mo sila ng biyaya na maging tapat sa kanilang bokasyon. Huwag mo silang hayaang mawalan ng iyong pag-ibig o ng kaaliwan ng pagkaalam na ikaw ay lumalakad kasama nila. Hinihiling ko rin sa iyo para sa mga may sakit, para sa mga nagdurusa sa mga ospital, para sa mga nawalan ng pag-asa. Maging kanilang kaaliwan, Panginoon, maging kanilang lakas. Haplusin mo ang kanilang mga kaluluwa ng iyong kapayapaan. Bigyan mo sila ng ginhawa sa kanilang sakit. Ipakita mo sa kanila na hindi sila nag-iisa. Nakikiusap ako sa iyo para sa mga makasalanan, para sa mga nagpatigas ng kanilang puso, para sa mga nahulog sa kawalan ng pag-asa at naniniwalang wala ng daan pabalik. Hipuin mo sila ng iyong walang hanggang pag-ibig, Panginoon. Yakapin mo sila ng iyong awa at bigyan mo sila ng biyaya ng pagbabalik loob. Huwag mong hayaang mawala ang sino man na malayo sa iyo. Panginoon, ngayon pinapanibago ko ang aking pagbibigay. Ngayon ibinibigay ko sa iyo ang aking buong puso. Ayaw kong mabuhay ng isang araw man lamang nang wala ka, sapagkat sa iyo naroon ang tunay na buhay, ang kapunuan, ang walang hanggang kaligayahan. Minamahal na Jesus, manatili kang palagi sa akin at gawin mo akong higit na iyo araw-araw. Hinihiling ko sa iyo para sa mga kaluluwa sa purgatorio, para sa mga naghihintay ng kanilang tiyak na pakikipagtagpo sa iyo. Maawa ka sa kanila, Panginoon, at dalhin mo sila kaagad sa kaluwalhatian ng iyong presensya. Jesus sakramentado, sa sandaling ito ng panalangin, gusto kong ibigay sa iyo ang lahat ng ako. Ang aking mga kagalakan, ang aking mga kalungkutan, ang aking mga tagumpay, ang aking mga kabiguan, ang aking mga pangarap, ang aking mga takot. Lahat ay ibinibigay ko sa iyo, Panginoon. Gawin mo sa akin ang anumang gusto mo. Maging refleksyon nawa ng iyong pag-ibig ang aking buhay. Maging altar nawa ang aking puso, kung saan palaging nag-aalab ang apoy ng iyong presensya. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, mahalin kita nawa at ipagmahal ka. Puso ni Jesus, iligtas mo ang mga makasalanan. Puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa buong mundo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sakramentado. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang maibiging puso ni Jesus sakramentado. Kabanal-banalang sakramento ng altar, ako ay sumasampalataya, sumasamba, umaasa at nagmamahal sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi sumasampalataya, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Jesus, sa iyong tabernakulo manatili ka sa amin. Huwag mo kaming hayaang lumayo kailanman sa iyo. Lahat para sa iyo, Jesus. Lahat para sa pag-ibig sa iyo. Amen. 5 minuto kasama si Jesus sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus Eucharistia, binabati kita ng buong puso ko. Ikaw,
na nagmamahal sa amin ng walang sukatan, na piniling manatili sa amin sa Santisimo Sakramento, nalalaman kung ilang beses ka inabandona at kinalimutan ng sangkatauhan. Panginoong Hesus, binabati kita ng may pinakamataas na paggalang at pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Narito ako nakaupo sa harap mo na may pusong puno ng alalahanin at pagkabalisa. Jesus Eucharistia, ikaw na naroroon sa tabernakulo, bilanggo ng pag-ibig, ay piniling manatili dito naghihintay, tumatanggap sa mga kaluluwang dumarating upang maghanap ng kapayapaan at kaaliwan. Gayunpaman, maraming beses ka naming nakalimutan. Hindi kami dumarating upang bisitahin ka ni mag-alay man lang ng isang maliit na panalangin. Ngunit ikaw, na may walang hanggang pasensya, ay patuloy na naghihintay ng may walang kondisyong pag-ibig. Mahal na Jesus, alam ko na palagi mong ninanais na ang bawat isa sa amin ay lumapit sa iyo upang tumanggap ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoong Jesus, ngayon ako ay lumalapit sa iyo kasama ang lahat ng mga alalahanin ng aking puso. Nakikiusap ako sa iyo, Panginoon ng awa, na ipagkaloob mo sa akin ang mas matibay na pananampalataya. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain tulad mo. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako sa tamang landas, ang landas ng katotohanan at pag-ibig. Panginoong Jesus Eucharistia, ninanais kong mahalin ka magpakailanman. Sa bawat oras ng may mas malalim at sigasig, madalas akong lumalapit sa iyo, sa Eucharistia, na may maraming tanong at pag-aalinlangan sa aking puso.